Ngani paramyentas na makabuta sa stress ang mga residentes na apektado sa pag-aalburuto kan Bulkan Mayon, piglunsar kan Department of Health Bicol Center for Health Development o DOH Bicol CHD ang pintayo para sa Healthy Pilipinas o mural contest sa evacuation camps sa Albay. Sigun sa ahensya, ang pintayo sarong pagkakataon man para sa mayon evacuees maging sa residentes kan mga apektadong lugar na maipahiling ang sindang talento maski sa tahaw nin kadipisilan. Binuksan ang kompetisyon sa LGU Malilipot, Santo Domingo, Tabaco City, Camalig, Daraga, Ginubatan, asin ang syudad ng Ligao. Para sila mismo ay maturuan po natin kung ano yung dapat na mga pamamaraan para mapanatiling mas malusog po sila. Okay. So ang ginawa, isa rin po itong pamamaraan para again ma-express yung artistic side nila. Sa ganito kasing pandemic, syempre merong pagkakataon na merong apekto ito sa mental health po natin. At may mga taong na i-release yung kanilang mga stresses sa pamamagitan po ng pagpipinta. So ito rin po yung opportunity nila para po doon. Saro sa mga nagrepresentar kan sa indang banwaan, iyon artist na si Jess Racan Santo Domingo Albay. Sabi niya, maski bako siyang bakwit, maut niyang makapagpartisipar sa aktibidad. Bako para kung ano man na papremyo, kundi makapagtauman ng inspirasyon sa mga kababayan niyang nasa evacuation center sa paagi kan pagtukdo sa mga ini sa pagpinta. Through painting, nakikita nila yung meaning ng ginagawa po namin and parang may nakukuha din silang knowledge about dun po sa painting. Ang 7 healthy habits ang dapat na maitampok kan mga kabale sa kompetisyon. Ang tema dapat sa diet and exercises, environmental health, immunization, substance use prevention, mental health, sexual and reproductive health as in violence and injury prevention ang pinagpilian kan mga partisipante. Nagpapasalamat din tayo actually sa mga partners po natin na nagbigay po ng supplies, for example po ng mga pentura, ang ating pong boysen, at syempre yung mga ibang mga local parties po natin or friends from ng health na nagtumulong din po sa pag-facilitate nitong activity na to. Hulyo 12 kan po na ang kompetisyon. Nagdurar ini sundo ka na kaaging Domingo. Sa maabot na Hulyo 24, maaaraman kung sisayan uminingat sa kompetisyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.